Rihim na Mayaman Kabanata 468 Umiling si Alexander Yang na may malamig na ng ngiti sa kanyang mukha. Walang masabi tungkol sa isang mayabang na tao. Palagi niyang iniisip na ang nakikita niya ay ang buong mundo. In June Sobra ka Sabi ni Chuchu na may malamig na ekspresyon. I have told you Mr. Yang is an important guest invited by my father. Please be careful when you talk. Stop when you need to. Pagkatapos nitong pag-ikot ng panunumbat, nagbago ng husto ang ekspresyon ng mukha ni Alexander June. Puno ng selos ang kanyang mga mata habang nakatitig kay Alexander Yang. Ang kanyang diyosa, si Chu Chu, How dare you scold a country bumpkin from another province in front of his face and give him face. Mr. Yang, let's go first. I'm really sorry for making you so embarrassed. Mukhang nahihiya si Chu Chu. Hindi mo kailangang mag-sorry. Magkakagulo ako kung hindi sino man, mahina hong sabi ni Alexander Yang. Pagkasabi nun ay tumalikod na silang dalawa at naglakad papunta sa isang marangyang private room. Chu Chu, paano kahihingi ng tawad sa isang manloloko na katulad niya? Hindi na kailangang magpakita ng respeto sa kanya. Hindi qualified ang ganitong klase ng tao. Hindi nasisiyahang sabi ni Alexander Bean. Pakiramdam niya ay hindi binigyan ni Chuchu ang kanyang kapatid ng anumang mukha. Pulang-pula ang mukha ni In Masyadong hindi komportable ang ekspresyon niya at sobrang sakit ng puso niya. Matapos siyang pag-alita ni Chu Chu, agad siyang lumingon at humingi ng tawad kay Alexander Yang. Bakit? Paano nanalo ang ganitong manluloko sa pabor ni Chu Chu? Marunong ka talagang magpanggap. Sino ka ba sa tingin mo? Huwag kang makialam. Do you dare to make a fuss about it with me? malamig na sabi ni Alexander June na parang napahiya. Kusto niyang sumugod pasulong at sampilan si Alexander Yang sa lugar. Walang sinabi si Alexander Yang. Umiti siya at umiling. Ang ekspresyon at ugali ni Alexander Yang ay lalong nagpagalit kay Alexander June. Nadama niya na ito ay isang anyo ng paghamak. Pinagmasdan lang ni Lin June sina Alexander Yang at Chu Chu na sabay na umalis. Nag-aapoy ang apoy sa kanyang puso. Ibubunyag ko ang totoong mukha mo maya-maya, sinungaling ka. Tinitigan ni Alexander June ang likod ni Alexander yang na may malamig na ekspresyon, puno ng ayaw ang mukha. Hindi nagtagal, dumating sina Alexander yang at chuchu sa isang banquet room. May mga delicacy at dalawang bote ng French red wine sa mesa. Nagbuho si Chu Chu ng dalawang baso ng alak at iniabot ang isa kay Alexander Yang. Mr. Yang, let me toast you. It was a misunderstanding caused by me this time. I didn't treat you well. Please don't mind. Sabi ni Chu Chu na may kahihiyan sa mukha. Bahagyang tumango si Alexander Yang at kinuha ang baso. Normally, hindi siya masyadong umiinom. Sabi nga sa kasabihan, kapag uminom ka, ipakita mo ang iyong identity. Si Chu Chu ay isang mahusay na pinag-aralan at magandang asal na babae. Maganda ang impresyon niya sa kanya. Maliit na bagay lang. Ininom lahat ni Alexander yang sa isang lago. Uminom si Chu Chu ng isang tasa ng alak. Namula ang mukha niya, parang lasing na lasing. Gayunpaman, nagdagdag pa rin siya ng isa pang tasa ng alak. Mr. Yang, ang tasang ito ay para sa iyo upang iligtas ang aking kapatid na si Xiao Fan. Hinawakan ni Chu Chu ang tasa gamit ang isang kamay at ininom ito sa isang pinong paraan. Bahagyang tumango si Alexander Yang. Kumigup siya ng kaunti at inilapag ang tasa. By the way, Mr. Yang, I have yet to ask for your name. May I ask, where are you from? Tanong ni Chu Chu, Dong dong. Sa oras na ito, may kumatok sa pinto. Pumasok ang isang lalaking naka-formal suit. Ito ay ang sekretarya ni Chu Shongshun. Mr. Yang. Inayos na ni President Chu ang lahat. Please come on now, magalang nasabi ng lalaking sekretarya. Tumango si Alexander Yang. Dalhin mo ako doon. May gustong sabihin si Chu Chu ngunit pinigilan niya ang sarili. Napuno ng luha ang mga mata niya habang sinasabi, Mr. Yang, next time na lang tayo mag-usap kapag free ka na. Sa patnubay ng lalaking sekretarya, pumunta si Alexander Yang sa isang side room sa itaas. Isa itong anti silid sa gilid sa isang sinaunang istilo. Sa mga dingding ay may mga pintura ng mga sinaunang bundok at ilog. Napaka-elegante noon. Ito ang paraan ni Chu Songshan sa pagtrato sa mga bisita. Noong nakikipag-usap siya kay Alexander Yang sa opisina ng pangulo, binanggit niya ang sikat na artista ng mga landscape painting. Naisip niya ang mga kagustuhan ni Alexander Yang at espesyal na inayos ang isang sinaunang istilong silid. Sa side hall, nakaupo si Chu Songshan sa kanyang upuan sa tabi niya ay isang binata na nakasot, nakasuot ng isang pares ng mata. Mr. Yang, you're here. Have a seat. Tumayo si Chu Shongshan upang salubungin siya ng may sa kanyang mukha. Tumango si Alexander Yang at tahimik na umupo. Inihay na ni Chu Shongshan ang tsaa. Kinuha ni Alexander Yang ang isang tasa ng itim na tsaa at humigop. President Chu, naayos mo na ba ang lahat? tanong ni Alexander Yang Tumango si Chu Songshan at sinabing Inihanda ko na ang lahat ng ipinagagawa mo sa akin Mr. Yang let me introduce you This is the general manager of Chen Media Group Chen Chuan Xiao Chen ito ang aking mahalagang kasosyo sa negosyo Mr. Yang Sinabi ni Chu Songshan lahat tayo ay nasa iisang panig Huwag na nating pag-usapan ang ibang bagay. Xiao Chen, iulat kay Mr. Yang ang tungkol sa mga materyales na iyong nakolekta. Si Chen Chuan ay may matali nung ugali. Naglabas siya ng ilang dokumento mula sa kanyang briefcase at tumingin kay Alexander Yang. Seryosong sabi niya, Hello, Mr. Yang. Kamusta? Tumango si Alexander Yang. Kiniling niya kay Chu Songshan na mangulekta ng detalyadong impormasyon tungkol kay Ji Kongshan, kasama ang lahat ng uri ng marumi at madugong paraan na ginamit ni Ji Kongshan mula nang magsimula siya sa kanyang karera, pati na rin ang matibay na ebidensya. Gusto niyang bigyan ng public opinion battle si Ji Kongshan. Kung tutuusin, halos lahat ng media sa Hong Kong ay nasa kamay ni Ji Kongshan. Lahat ng media ay walang utak na pinupuri si Ji Kongshan. Walang pahayagan o media ang nang-ahas na magsabi ng masama tungkol sa kanya. Hindi pa niya nahawakan ang mga mapagkukunan ng media ng Hong Kong. Para naman kay Chu Xiongshan, lubos siyang nagtiwala sa mga channel ng media at naglakas loob na ilantad ang mga balitang may kaugnayan kay Ji Kongshan. Mr. Yang, nandito lahat ang mga gusto mong kolektahin ko. Nakapagsimula si Ji Kongshan mula sa simula dahil nagawa niyang kumita ng kayamanan sa pamamagitan ng pagtataas ng lupa, pagtataas ng property market, at pagpapatakbo ng stock market. Sinuportahan siya ng mga overseas tycoon at overseas officials. Ang usaping ito ay nasa Hong Kong circles. Kabilang sa mga dokumentong ito, nakipaglaro si Ji Kongshan sa mga shareholder at kontroladong ari-arian, na pinipilit ang hindi mabilang na mga manggagawa sa opisina at mga alipin sa bahay na tumalon sa mga gusali. Bilang karagdagan, mayroon ding ilang mga pabrika na may itim na puso na binuksan niya upang kunin ang pinakamataas na halaga para sa kita. Siya gumamit ng malaking bilang ng mga manggagawa bilang mga hayop, na naging sanhi ng isang malaking bilang ng mga tao na magkaroon ng kanser. Gayun din, pinatay niya ang reporter na naglantad sa pabrika ng itim ang puso. Conclusive ang ebidensya. Mayroon akong ebidensya, mayroon akong mga saksi. Kinuha ni Alexander yang ang isang dokumento at sinuliyapan ito. Kailangan niyang aminin na napakahusay ni Chu Shongshun. Xion. Maasahan ng kanyang mga tauhan. Ji Kongshan, Jilan City, ang gayong tao ay puno ng kasakiman. Hindi ka takataka para sa isang malaking kapitalista na umiinom ng dugo ng tao na magkaroon ng napakaraming masamang gawain. Si Ji Kong Shan ay hindi isang tradisyonal na negosyante. Isa siyang hubad na dayuhang kapitalista. Ang kanyang mga pamamaraan ay madilim, malupit, at madyugo. Ang pangunahing industriya ay upang pukawin ang lupa, bawiin ang ari-arian, at manipulahin ang mga presyo ng ari-arian at stock market ng Hong Kong. Sa madaling salita, isa siyang malaking panginoong may lupa na dalubhasa sa pagsasamantala sa mahihirap na magsasaka. Ang kanyang mga aksyon ay walang anumang positibong halaga sa lipunan ng bansa. Ang ginawa lang niya ay umasa sa real estate na binili ng mayayaman para palamutihan ang kanyang mukha, pati na rin ang mga papuri mula sa media. Sa katunayan, ito ay isang piraso ng kalokohan na nakipagsabuatan sa gobyerno sa ibang bansa upang uminom ng dugo ng tao sa Dragon Country at ilipat ang mga aset sa ibang bansa. Abangan! Ang susunod na kabanata.